Okay, we start the session now. Ang pag-aaralan natin in our today's session is all about the straight line method of depreciation under ng mathematics of finance. Now we have the straight line method of depreciation. Ano nga ba ang ibig sabihin ng depreciation? Okay, before that, eto muna yung ating mga objectives for our today's session. Number 1, at the end of the chapter, the students would be able to compute for annual depreciation using the straight line method of depreciation. And then for the second objective na kailangan nating ma-meet ngayong araw na to, determine the annual rate of depreciation. And then for the last one, we also have the solve for the book value of an asset at the end of nth year. So ito ngayon yung ating tinatawag na straight line method of depreciation at yan ang ating mga objectives na kailangan nating ma-meet sa session natin. So this is now the definition of depreciation. Actually, it is a non-cash expense that decreases the value of physical properties or assets due to wear, tear, and obsolescence over the period of its useful life. So kumbaga, ang ibig sabihin niyan, laluma na yung bagay, hindi na katulad nung binili natin siya sa kanyang original price, habang tumatagal, lumiliit ang halaga ng thing or ng belonging. Or let's say, for example, we have a machine like yung aircon. Nung unang binili mo yung aircon, nung brand new siya, it cost 24,000. Magpalipas ka ng ilang taon, maluluma yan, hindi mo na siya pwedeng ibenta ng ganun pa rin kataas yung halaga. Kung ibebenta mo siya, magiging second hand, definitely magde-depreciate siya. Now, hindi lang naman ang aircon ang nagde-depreciate, marami pang mga examples na pwede nating maibigay. Katulad halimbawa ng mga cellphones. Noon, meron tayong tinatawag na 3210. Actually, may inauna pa sa 3210 na cellphone noon, yung may antena, yung smart bill crusher. Yun yung unang cellphone na naging uso noon na napakamahal, pero ngayon mura na lang. Parang yung 3210, bumaba ang value nito. When actually, wala na tayong masyadong makikitang 3210 ngayon, no, na cellphone na pagkamahal-mahal ngayon, noon, pero mura na lang ngayon dahil nga nag-depreciate na yung kanyang value. Isang klase ng depreciation, ito yung tinatawag nating straight line method of depreciation. Actually, marami yan. Hindi ko lang na-mention sa inyo yung iba dito sa aking PowerPoint presentation. Pero kung i-enumerate ko sila, we have the sum of the year's digit method. Usually yan inaaral ng mga engineering student na gustong maging engineero balang araw. And then we also have the sinking fund method, the declining balance method, double declining balance method, and then of course you also have the piece rate method. At syempre ito naman yung tinatawag nating straight line method of depreciation. It is one basis that can be used in calculating depreciation and amortization. It is the process of expensing an asset over a longer and useful period of time. It is the difference between original cost and scrap divided by the expected useful life in years to be used. So yan ang tinatawag nating straight line method of depreciation. Maliban dyan, kapag nag-sketch tayo ng graph, definitely ang graph or sketch of the graph na ating mabubuo is actually a straight line na downward to the right. Kasi nga bumababa yung halaga ng bagay, so ang line natin is downward to the right at ang slope nito is a negative slope. If we will talk about geometry, yung geometry ng ating straight line doon sa sketch of the graph natin using the x and the y-axis coordinates. Yung abscissa natin at saka yung ordinate. Kapag plinat natin,
ang mga set of points, makakabuo tayo ng straight line, again, downward to the right. So ito yung halimbawa ng depreciation na gusto kong ipakita, no? Mga example lang yan. I think this cellphone nung mga 90s, 97, 98, 99, unang lumitaw ito yung cellphone na yan na may antenna. Okay, hindi ba ganoon kaganda yung technology natin, pero at least meron lang naiambag na ganitong klase ng cellphone. I don't think na dinala niyo to, no? Yung mga isinilang ng 90s, siguro kung naisilang kayo, mga 1 year old, 2 years old pa lang kayo noon. 1997, 98, 99, meron ng cellphone na ganyan. And then followed by this one, yung 3210 na kahit naibaksak mo, hindi yan nasisira, no? Napakatibay ng cellphone na yan. Ngayon wala ka nang masyadong makikita na ganyan. Nag-depreciate ang halaga ng mga yan dahil dumating yung time na naging obsolete na sila, dahil mabilis ang pagbabago ng teknolohiya, matindi yung modernization natin ngayon, so bumababa yung halaga nila hanggang sa tuluyan lang mawala sa merkado. So these two are just examples of application of depreciation. Nibico TV, yan. Dati, usong-uso yung TV na yan, yung Nibico, noong mga 80s, 70s, maganda yung TV na yan. Ako, dinala ko yan. Yan yung unang TV ko nung bata pa ako. Nibico. Pero ngayon, wala ka na makikitang ganyan na pagkamahal-mahal. Kung may makikita ka man, mura na lang yung mga yan. Kasing halaga na lang ng mga surplus. Dahil nga meron lang naglitawan na magagandang TV ngayon, yung mga flat screen na tinatawag natin. Meron pa nga mga smart TV na tinatawag natin. Pwede mong gamitan ng USB. Pwede mong i-connect sa internet, ganyan na katindi yung teknolohiya natin ngayon. So dahil mabilis ang pagbabago ng technology, mabilis ding magbaba ang halaga ng mga appliances, just like yung television natin. So nag-depreciate yan. Ito, yan, yung mga sinaunang TV. Naalala ko to nung bata pa ako, no? Mahilig akong manood ng TV noon, kaya lang wala kaming TV. Siguro mga around 7 years old ako noon, or 8 years old. Ang ginagawa ko, pumupunta muna ako ng ikapito, ikawalong bahay para makipanood ng TV. Sino ba naka-experience ng ganyan sa inyo? May naka-experience pa sa inyo na makipanood ng TV sa mga kapitbahay? Serrano Luis, nakapanood ka ba ng TV? Nangapitbahay ka ba? Nakipanood ka ba? Si Musngi, Patricia, nakipanalbiya ka bang TV? Alip po. May TV kasi kayo. Kami, yan, naranasan namin yan, no? Tingnan nyo yung TV, ang ganda, may kahoy pa yan, no? Yan yung mga sinaunang TV. Naalala ko noon, nakikipanood ako. Hindi naman tayo kaganda ang lalaki. Ayaw yung pagmumukha natin nung may-ari ng TV, tinataboy-taboy tayo. Ang hirap ng buhay noon. So ngayon, yung TV na yan, wala na tayong makikitang ganyan. Kung meron man, mura na lang ang halaga. Kasi nga, meron lang mga high-tech na TV ngayon. Another example, yan, laptop. Dati, yung pinaka-laptop is yung desktop. So, nauso yung laptop. And even na maganda na yung technology natin dahil ang daming mga specs na magaganda sa mga laptop, kahit na laptop yan, nagde-depreciate pa rin ang halaga niya. Sa kalumaan, kapag use na yan, definitely hindi mo na may i-resell yan o may bebenta ng ganun pa rin kamahal. Natural lang na maluluma yan. Magbabago ang halaga. And not only the price na nagde-depreciate, even yung kanyang function. Parang Xerox machine, nung brand new yan, napaka-productive nung Xerox machine. Pero magbibilang ka ng taon kung gagamitin mo yan, kung dati nakakapag-print ka ng ganito karami, dahil na lumaan na yan, meron ng time na nangiipit na ng bond paper niya at hindi na ganoon ka-accurate yung kanyang pag-produce, yung kanyang productivity. So nagde-depreciate din yung mga machine sa factor na ganoon. Okay? Even the electric fan, nung binili mo yan, ang ganda ng ikot,
And then after years, or say 3 years, nagmamalfunction na yan. Minsan, pinipitik-pitik mo pa sa daliri mo para lang umikot yung LC. Di ba? May mga ganong situation para lang gumana yung electric fan. So, nag-depreciate na kasi siya. And kung ibibenta mo yan, hindi na ganoon kataas yung amount na pwede mo siyang ibenta uli. Yung iba nga, yung mga hindi mo na pwedeng maibenta, dinadaan na lang sa junk shop. But at least meron pa tayong mahabol na alaga doon sa item. And napaka-importante ng depreciation sa businesses. Lalong-lalo na sa mga firm na gumagamit ng mga machines para lang mag-operate yung kanilang business. Dapat, kino-consider din natin na ang bagay hindi naman lifetime. Kailangan na-prepare tayo para meron tayong may pampalit dito. Kailangan nag-i-invest tayo ng mga, ng pag-aanda para makabili tayo ng bago just in case na yan ay napaglumaan na or hindi na nagpa-function or obsolete na. Hindi lang naman mga machines ang nade-depreciate and even has. Yung, tignan nyo nung 20 years old, ang pogi-pogi. Pero nung 102 years old, pulubot na yung mukha ni Lolo. So, nagkakaroon na ng wrinkles, tumatanda, even as, nagde-depreciate din yung physical appearance natin. Okay? Another example is this woman. Take a look, nung 23 years old siya, ngayong 101 years old siya. Okay? Question so far, wala ba kayong gustong itanong? Mukhang napakatahimik ninyo. Wala bang gustong mag-interact, mag-react, or mag-share? Wala ba kayong maisip na halimbawa ng depreciation? Charlie Maon, magbigay ka nga ng halimbawa ng depreciation. Charlie? Example, pakita naman kayo yung mga faces niyo para makita ko yung tatanungin ko kung sino. Halimbawa po ng depreciation. Someone who can share? Okay, Jamie, Marie Jane. Where's Jamie? Yes po, sir. Magbigay ka nga ng halimbawa ng depreciation, anak. Napakarami. Sir, ano po? Halimbawa ng depreciation, application. Ano ba yung pwede ninyong ano ba yung pwede mo may share? Example, mga things na nakikita niyo na nade-depreciate. Ano ba yung nade-depreciate? Ano ba yung mga bagay-bagay na nakikita natin na nade-depreciate at bumababa ang halaga? Hello? Duroy even? Example, anak? Duroy? Okay, pasimulan ko muna, no? Washing machine. After 5 years, nasira na yan. Nagmamalfunction na, kaya hindi na gumagana. Kung ibebenta ko uli yan, mababa na ang halaga. Every year kasi ang mga bagay-bagay bumababa ang halaga. Another example, electric fan, television, calculator. Okay, ano pa ba? Example. Relo, Yes. sir, relo. Relo, yes, nagde-depreciate yan. Yung function niya, nagde-depreciate din. Okay, kasi Cellphone po, sir. Cellphone. Cellphone. Yes. Kapag po may panibagong lumalabas na cellphone po, sir, yung pong iba, bumababa na po yung presyo. Definitely. Dahil po sa mga panibagong... Okay, sige tama po, siya. sir. Thank you. Okay, the rest, sino pa? Rizaldo. Stop po, sir. Kalan. Ganun pa. Okay, tama. Nagde-depreciate yan. Very good. Another example. Makina po, sir. Makina. Okay, nagde-depreciate. Anong klaseng makina? Yung pananahe? Makina po ng sasakyan, sir. Okay, nagde-depreciate yan. Naluluma yan. Very good. What else? Okay, Quilyar? Quilyar? Mga signature.
sir. Ano? Hello, hello? Ano yan? Ano? Loud and clear po. Oh, yan. Anak. Okay, okay na lang. Ano po, sir, yung po mga signature bags, kunwari po yung mga Louis Vuitton, MK, pag po may bagong, bagong labas, nagde-depreciate po yung loan. Okay, tama. Okay, Marcos Bart, example? Tangki po ng oxygen, sir. Okay, kasi bakal yan. Eventually, mangangalawang yan. O kaya talagang may hangganan lahat. No? So ano lang yung dalawang bagay na hindi nagde-depreciate? Magbigay nga kayo ng halimbawa ng hindi nagde-depreciate. Bagkus, lalo pang tumataas ang halaga. Para po sa akin, sir, bahay po. Bahay at lupa. Habang tumatagal po, tumataas yung value. Yung lupa, okay. Bahay, lupa, okay. Very good. Hindi yan nagde-depreciate. Pero yung function ng bahay, nagde-depreciate yan. Yung lupa, hindi bumababa ang halaga. Yung bahay, maaaring mag-depreciate siya. Yung physical function lang yan. No? Pero yung value niya, hindi. Tataas yan. Kasi nakatungtong sa lupa yan. Ang lupa, habang tumatagal, pag lalong nagiging civilized ang lugar, mas tumataas ang valor niyan. Parang dito sa City of San Fernando, dati, nung kabataan ko, makakabili ka ng lupa na mura lang ngayong naging syudad na, naku, mahihirapan ka nang makabili ng ganung kamura na lupa. What else maliban sa lupa? Lalo na po yung sir, kapag po bumili ka ng lupa na malapit sa daan po, lalo po mas mahal kasi doon po kasi nakapagpatayo po ng ibang business kaysa po sa mga looban na lupa. Yes, totoo yun. Mababa lang po. Pero there will come a time na tataas din ang halaga ng mga yan kapag nagbago na yung panahon at naging mas maganda na yung ekonomiya natin. Actually, maganda na yung ekonomiya natin ngayon compared dati. Okay, what's next? Ano pa ba? Example? Okay, Kulyar, raising your hand. Maliban sa lupa, ano yung hindi Sir, nagde-depreciate? aside from lupa po, try ko lang po, ginto po, gold. Yes, tumataas lalo ang halaga ng ginto, hindi bumababa ang halaga niya. And ano pa ba ang example na lalong tumataas ang halaga? Okay, makaspak, Erika. Okay, tumataas ang halaga ng bigas. Okay, very good. Okay, makaspak, Erika. Paintings po, sir. No? Paintings po, sir, tsaka mga memorabilia po. Okay, like mga antiques, yan. Habang naluluma, lalong nagiging mahal ang halaga. Okay, very good. So, yan yung mga halimbawa natin na depreciation at mga bagay-bagay din na hindi nagde-depreciate maliban sa mga nagde-depreciate. Okay, very good. So, continue pa rin tayo. Okay, Paraiso, meron siyang paabol. Ano yung halimbawa mo na, Mark James? Ay, ano po, sir? Yung langis, sir. Kasi po mataas yung demand tapos kulang yung supply po. Yes, very good. Okay, very good. Very good, anak. Okay, another example. Ito, no? Yan, typewriter, Xerox machine. What else? Ito pa, no? We have the washing machine, electric fan. Lahat ng mga yan nagde-depreciate. May araw. Ano yung araw na to? Bigla lumitaw. Okay, so let's proceed. So ito ngayon yung mga formula na gagamitin natin sa straight line method of depreciation. AD is equals to OC minus SB all over E. Yung AD, ang ibig sabihin yan, annual depreciation. Yearly yan. OC, ito yung original cost ng item nung kabibili pa lamang. SB, ito yung scrap value or salvage value ng belonging or ng asset. Ito yung kanyang last price na umabot sa kanyang useful life. E, useful life in years. Ito yung time natin, yung E. So ito yung mga legends, no? And then ARD is equals to AD over OC times 100%. Annual depreciation over original cost times 100%, we can easily determine the annual rate of depreciation. Class, paki-alis yung mga sulat-sulat. Nakaka-annoy sa discussion natin.
Sir, ayaw pumalas, sir. Alin? Di, ayaw naman pumalas, sir. Ayaw maalis? Yan, okay na. So ARD is AD over OC times 100%. So yan yung ating annual rate of depreciation. Okay, where? Paliwanag ko, no? AD is the annual depreciation. ARD is the annual rate of depreciation, usually expressed in percent. Yung annual depreciation usually expressed in peso. Salvage value or scrap value, ito yung ating last price. Ito pa yung pwede mong abulin doon sa item kahit na yan ay nag-depreciate na totally. E, ito yung kayang abutin ng item. Ito yung useful life in years, usually expressed in years. Dito natin binebase yung ating salvage value, yung last price ng item. And for the other formulas, you also have this. The TDN is equals to NAD. We use this for the accumulated depreciation or the total depreciation. Accumulated depreciation at the end of 2 years, 3 years, 4 years, whatever. N stands for the number of years. BB stands for the book value. Halimbawa, ano na lang yung book value ng item sa ikatlong taon nito na ginagamit mo siya o nagpa-function siya as your appliances or as your appliance. Ano na yung book value nito sa ika-apat na taon? Ano na yung last book value nito which is also the scrap value? So pinag-uusapan din natin yan dito. We're in, ayan, N is the nth year, TDN accumulated depreciation at the end of N year, and then BBN book value at the end of nth year. So ito lang naman yung mga formula na ating gagamitin sa ating mga problem solving na may encounter dito sa straight line method of depreciation. I prepare a problem, and this is our example number 1. Gusto kong intindihin yung maigi yung problem. Company A purchases a machine for 100,000 pesos with an estimated salvage value of 20,000 pesos and a useful life of 5 years. In our given problem, definitely ang salvage value natin is 20,000. That is our SV. And then E, or the useful life in years, we have 5 years. From the word purchases a machine, ibig sabihin yan yung original cost natin, yung 100,000, kasi ipo-purchase pa lang eh. At kung mabili man yan, original cost pa rin is 100,000 pesos. Wala namang mababago doon. Kung babago lang yung 100K na yan, once na ang item is nag-depreciate na. Every year, lumiliit ang halaga ng item hanggang sa umabot ng ika-5 taon. So, ganyan lang pagkakaintindi ko sa problem. So, ipinapahanap sa problem yung annual depreciation. Magkano ba yung halaga ng piso na ibababa taon-taon ng item natin? Yes, Makaspak, are you raising your hand, anak? Erica? Question, anak? Sir, wala po, sir. Napindot lang po. Okay, so let's continue. What is its annual rate of depreciation? Ilang porsyento ba yung rate natin yearly na ibinababa ng halaga ng item? And then we need to construct a depreciation schedule wherein makikita natin yung accumulated depreciation at saka yung kanyang mga book value for every year. Kung nagiging magkano na lang halaga ng item every year at kung magkano ang accumulated na ibinababang halaga nito. And then afterward, we need to sketch the graph of the depreciation process so that you may see na nagde-depreciation talaga yan. May depreciation process talaga yan. At ang line natin is downward to the right na mabubuo nating sketch of the graph. For the solution process, binigay ko muna yung mga given. OC or the original cost, we have 100,000 pesos, the salvage value of 20,000, and E for 5 years. So what do we need to calculate first is the annual depreciation. And I already gave you the formula that is AD is equal to OC minus SB over E.
So direct substitution lang naman tayo dyan. So we have 100,000 minus 20,000 all over 5 years. So we can have 16,000 pesos for our annual depreciation. So ito yung ating annual depreciation. Meaning, mula unang taon hanggang ikalimang taon, yearly, bumababa ng tig 16,000 pesos ang halaga ng item. Naiintindihan ba natin? Yes, sir. So sa first year, bumaba ng 16,000. The second year, after second year na ginagamit mo yung item, hindi lang 16,000 ang ibinaba nito, plus 16,000 ulit. So 32,000 na ngayon ang ibinaba ng item, ang halaga nito. And then the following year, bababa uli ng 16,000, so magiging 48 na. The following year is magiging 64 na. And then the following year is magiging 80,000 na. Kapag bumaba ng 80,000 ang item, ibig sabihin ng scrap value natin is 20,000 na lang. Makikita naman ninyo doon sa last year kung magmamatch doon sa scrap value. Kapag hindi nag-match sa scrap value, ibig sabihin there's something wrong with your calculation. I-review mo na kagad yung problem. So this is now our annual depreciation, 16,000 pesos. And what is its annual rate of depreciation? Formula is AD over OC times 100%. Since given ang annual depreciation at given na ang OC, ang AD nakahanap na natin, 16,000 yan eh, kahanap pa lang natin. OC, as we all know, that it is equal to 100,000. So direct substitution, we can have it as 16%. Ibig sabihin, yearly, bumababa na 16% ang item natin. Yung machine, kung anumang machine yan. Bumababa ang halaga nito ng 16%. Hanggang ma-reach na niya kanyang scrap value which is equal to 20,000. So that is the annual rate of depreciation. Now, I've decided na ganito gawin ko, no? Mag-construct ako ng depreciation schedule. Sa first column, I wrote the year for the column. It starts with the 0 year. Ito yung time na kabibili pa lang ng item. After 1 year, after 2 years, after 3 years, after 4 years, hanggang maabot yung useful life in years to 5 years. So 0, 1, 2, 3, 4, 5. We usually start with the 0 kasi ito yung time na kabibili mo pa lang ng item o na-purchase mo pa lang yung item. Second column, the original cost. So original cost, doon lang tayo sa 0 year. Yung original cost natin is 100,000. And then the rest sa baba, wala tayong isusulat. Okay? Can you follow? So 100,000 yan. And then annual depreciation, meaning years that surely bumababa ng magkano? Magkano yung binababa ng item? Yung pinakita ko sa inyo kanina. 16,000. 16,000. So dito sa 0 year, walang 16,000 dyan. Kasi wala pang nagaganap na depreciation sa 0 year sa row 0. So sa first year hanggang sa 5th year, 16,000 lahat yung mga yan. Can you follow? Yes, sir. Okay. Yes po, sir. So for the fourth column, ang dali lang gumawa ng table, accumulated depreciation. Siyempre sa 0 year, 0 pa lang tayo. Wala pang nag-depreciate eh. So 0 plus 16,000 is 16,000. The following year, i-add natin yung 16,000, magiging 32,000 na ang ating accumulated. And then add another 16,000, magiging 48,000 na ang ating accumulated. 64,000 hanggang sa ma-meet ang 80,000 na accumulated depreciation. Naintindihan ba natin ang fourth column ng ating table? Yes, sir. Addition process lang naman siya. And then, napakadali lang talaga ng straight line method of depreciation. Sa fifth column, ito naman yung tinatawag nating book value. Okay, less than a minute na lang. I-open ko na lang ulit ang Zoom. Mabibitin tayo sa ating first Zoom session. Siyempre sa 0 year,